Grabe na yan. Nalilit yung biwas natin. Lipat na kayo no. Tapos magsarabo na tayo. Nakalaki-laki to. Yun, malaki. Malaki. Ay. Ayun, ganda. Woohoo! Pinalis lang. Gila ka to yung Ronnie. Woohoo! Jackpot! Katoy! Kasima! Ayaw naman, Sarge! Oh, Sarge! Ag! Di ba yan? Sarge! Good morning, Sarge! Ito'y gani! Nakapison ka na gani? Kachay oh. Kachay. Thank you. Ayan, good morning Kachay. Kachay Delmar. Nakailan ka na no? 8 finger lahat. Naka-8 ay! Ang ganda ng size talaga. Kapon, dami kong huli Kachay. Uus. Dami. Bilakbakan mo naman eh. Hello. Boss, good morning. Ayan. Sana pumunta si Kachay Leonard. Inabot? Hindi. Nilubog pero hindi inabot. Kachay! Ay, si Kachay Christian pala to. Akala ko kung sino ang taga Bulacan Anglers. Akala ko kung sino kanina. Doon, tingin-tingin lang sa akin. Akala ko kung sino. Ikaw pala yung Kachay. Support naman mga Kachay sa kanyang YouTube channel, no? Christian Fishing Adventures TV. Tan. Good morning, Katoy. May signal na, Katoy? May signal na? Wala pa. Sige, tara. Ayan mga Katoy, sit up na tayo. Ganda ng sit up ni Sarge, oh. Yun, dami na namin dito mga Katoy. Ayan, good morning mga Katoy. Sokmon fishing spot. Magpapadawi muna tayo, no? Para dumawi na sila. Kurkay. Lumot lang dito mga Toy. Ayan, may love shoutout Kuya Delphin Padilla, Pinsi Anglers, Bruce Anglers, Coffee Fishing. Ayan, no? Pinoy Anglers, Metro Manila Anglers, Margina Anglers. Ayan, tara na mga Katoy. Ayan, ganyan lang sit up natin. Isang metron lalim. Tapos sensitive floater mga Katoy, yun, oh. Tapos lumot pain. Ayan. Gagamit tayo ng 3 taw-taw mga Katoy. Tapos yan. Ganon din. Yun. Ayan, para pang long distance naman to. Ganda yan mga Katoy. Nilagyan ko siya ng para kahit humangin. Ang ganda ng isa, oh. Litaw na litaw yung taw-taw. Ay yung floater. Tatluin natin mga Katoy para malaking chance na makahuli tayo. Malalayo naman sila, oh, agwat namin, oh. Ayan, si Kachay doon. Ay, bottom sit up. Nag bottom sit up siya. Ang nakaraan mga Katoy dito, oh, nag bottom sit up kami ni Kabiwas. Doon sa bungad lang ng Sokmon. Grabe, ang dami naming huli. Ayan mga Katoy, oh. Ganyan lang siya mga Katoy, oh. Magpapain ng lumot. Ipulupot nyo lang ganyan. Ayan. Pustahan ba? Makauna makahuli? Ayan mga Katoy. Pwede na yan. Pustahan ka agad. Ayan, tatlo ang ating pamiwas. Baka mamaya dawian tayo. Ayan na. Kinakagat na ito mga Katoy. Huli! Yan, huli na. Huli! Oy! Good size Kuya Ronnie.
Bayabas. Nawala na si Katsi Dilmar. Ay, ang layo mo na, Nono. Okay. Gandang size mga Katsi, oh. Ito na. Start na tayo niyan. Start na tayo. Sino kaya magwawagi nito? Ha? Gano'ng kalaki yung finger? Ganyan din yung floater. Ano lang boss, sobrang liit lang oh. Maliit lang. Yung, wala kang size to kung anong size. Yung ano lang, minsan pagka malaki yung swivel, wag mo nang lagyan ng tingga. Yan maganda dito, sensitive floater. Ayan yung mga boss natin oh. Di ka na may iwas idol? Sabi pag binasa, di makakahuli. Binasa ko naman na wala pang salak ah. Ay wala pang huli. Yan naman Kuya Rory. Nagbatit matatoy ni. Ang laki ng taw-taw eh. Ang liit ng huli. Ito pa. Oh, yan oh, yan pa oh. Ah, laki. Oh. Kala mo ha, maliit ah. Saan na yung maliit? Nabitawan ko. Saan na yun? Nandito pa. Dahil dyan papakawalan kita. Bayabasin mo na Nuno. Padawian mo Atsoy. Atsoy Rane. Uy, binabato Kuya Delpin oh. Kuya Delpin, paluin mo nga sa puwet to Kuya Delpin. Binato yung spot ko Kuya Delpin. Di marunong mamiwas kasi. Nakauna na nga siya ng pulahan. Binato pa yung spot ko. Oh, uli naman oh. Limpo. Binabad sana to. Oh. Ito pa. Oh. Oh, ano ko, huli kong dumating. Daw ng bayabas. Ay, sarap mamiwas kaya. Gatchay del Maro, nagsusulo sa dulo. Good! Pukulan mo lang, Gatchay. Tapos wag kang magsasawang pakainin mo rin sila ng lumot. Ayan na naman Sarge oh. Uy, sayang Sarge. Ang dami Sarge yan sa harapan mo. Ayan na naman Sarge oh. Oh Sarge. Baya. Oy, aso na 20-20. Hindi naman daw natuloy. Pre na lang, pre. Ay. Ayan na naman isa oh. Ay. Tuwara. Ang ganda talaga dito mga toy taw-taw gamitin nyo. Para lang. Ayan na naman isa oh. Oh, lalo na naman. Ang daming kagat oy. Oh, grabe bayabas talaga oh. Grabe, 3 binayabas niya mga toy ni Kuya Rory oh. 3 talaga oh. Walang kawala. Magbigay galang tayo sa senior. Mayroon pa yan. Nautusan si Katsoy gani mga toy. Aga-aga pa oh. Nakailang pukul pa lang yun ah. Big time si coach talaga pag nag-birthday Pumunta si Mayor daw? Hindi pumunta.
Dami nilang bisita, ano? Binitawan, yan pa. Kagatin mo, boy. Ayan. Andyan pa. Ohoy. Oh, di ba? Ganun lang talaga dito, mga tay. Oh. Good size na 'yan. Kitang-kita ko yung lubog-lubog niya. Hindi na kailangan pa maglakaw-lakaw. Pakainin nyo kasi ng ano. Padawian nyo ko Kuya Ronnie. Kasi yan maano yan eh. Kayaan mo lang yung dumawi yung maliit. Pagka na busog na yan, magsialisan na yan. Ngayon magsusumbong sa mga kuya nila yan. Ayan doon, maraming pagkain. Huli sila huli sila ngayon. Agoy, nawala na. Ay, may mga katoy tayo. Katoy, shout out. Shout out. Okay. Nakaapat na rin katoy na ano, 3 fingers. Kapon, ganda ng dawi dito. Malalapat. Kahapon galing kami dito. Oh, ito yung spot ko, ang dami. Yung yung after nga ng ulan. Kaya magandang ano. Ganda. Sus, maliit. Pero okay na rin. Maganda. Taw-taw maganda ka to. Oh, di mo na kailangan pang retrieve. Pukul lang ng pukul. Aday. Ha? Anong tilapia yan? Ninos. Tilapia Ninos yan eh. Ninos? Mino? Oo, maganda pa yan. Mataba. Tipid pati yan, Kachoy. Hindi siya masyadong kumakain. Maliit lang ka, ano yan eh. Yung tiyan. Kachoy. Saan ka pa galing yan, Kachoy? Antipulo pa. Ano? Ganyan lang, paano lang. Ganyan lang. Taw-taw. Ganyan lang. Ano gamit mo? Taw-taw? Ayan. Baybayin mo na lang yan Katoy. Ang dami dyan. Antipulo pa, ano? Wala nang spot kasi sa Marikina, no? Oo nga. Nag-comment kailan? Wala. Mamaya ako na makikita yan. Nag-post naman ako kanina. Sabi ko, sukmon. Lumot. May na yung bulati dito. Yung bulati ka dito. Bottom sit up. I-bottom sit up mo kung bulati ka. Yan, shout out sa inyo mga to, yung mga Antipulo anglers. Marami na pala May gasima pala to. Saan mo nadali ang Katoy? Sa dola? Ikaw lang? Si Kasima. Namit ko rin si Kasima. Matindi rin niya manima Agoy, sabit na po. Sabit pala yung Kuya Ronnie dyan. Ayan pala Pabutom sit up lang Original bottom sit up lang. Hinahanap niya si Katoy Dilmar ni Kasima sa dulo. Bottom sit up lang yan Bottom sit up Nonoy. Ragon talaga si walang signalize. Magkakaroon ng signal Sa amin wala na, dinawian na kami
Dinawian na tayo katoy ng ano. Hindi ka pa nagsisit up, dinawian na tayo ng mga ano, parcel. Wala pa naman akong ah? Pupunta ka sana Pindan? Galing na ako dun, may nakita ko Matumal na ngayon dun. Yan lang yan kasi yung ano, yung sa C6 na spot nila kasi Dilmar. Yung pumping station diyan, ito. Yung di ba C6 yan? Yan makita mo yung pangalawang pumping station. Ako nga pagpunta ko ron, mga aruyo na kuha ko. Hindi rin. Yung sa ano, sa may nilikuan na. Saan? Yung sa malapit sa gas station. Wala na doon. Sa may ano, Bagong Bayan? Wala pa, di pa ako nag-i-spot ulit doon. Sa Taytay. Ano na? Nung huling ano ko doon ay kinuryente. Kinuryente nila. Hindi na ako bumalik eh. Ewan ko lang. Gusto ko sana balikan ko ulit yung lulusong ko doon eh. Sa kabila naman ako lulusong sana. Maganda rin doon eh, kaso lusong lang. Pawili kami kanununo. Pwede na to nuno. Panda. Muntik nang di abutan. Pwede na ikilaw kasi Dilmar. Hidain ko na kaya ito agad. Ay, thank you Lord. Nabusog na sa tubig kagad. Liit-litan mo lang no yung ano, pain mo. Para malunok ka. Kasi di pa masyadong malaki yung tilapia eh. Dumawi, maliliit ata ngayon ah. Oh. Yan mo lang. Nagpapain ako kinagat. Yan na naman oh. Oh. Reko. Oh, di ba? Pitikin mo lang ng pitikin no. Oy, nandiyan na naman si Kuya Rone oh. Di na lang makahuli. Kawawa naman si Kuya Rone. Ano? 9 lang nuno. Opo. Gusto mo? Ha? Sige. Ito pa. Sayang naman. No. Hindi tayo kay Idol Kapchoy. Dami-dami muna. Yan. Size 8 lang yan, no? Pala. Para madali mo kagad kada kibit. Yan naman. Yan na naman. Kuya Rone. Huwag ka mambabaya. Huwag ka mambabaya pa. Lumot lang talaga ang nasasad. Ito no, gamitin mo kaya no, isang taw-taw ko. Ito, no. Sensitive floater to. Ibuto mo na lang yan, tapos ito pang-waiting mo. Ay, ito yung pantrabaho mo. Sit up na to. Madulas ka pa. Ituturos mo. Ituturos. Yan nakanan na to. Yan, painan mo lang. Nakaganyan lang yan. Para ano ka ng ano dyan. Asan na yung isa ko? Nawala na naman. Asan na? Inatak! Inatak! Ayun, huli!
Hinatak! Hinatak! Ah! Muntik na! Akala ko kung malaki. Hinatak na no! Ganito ka tayo, Dilmar. May nangahatak dito ng pamiwas. Dalawa yan no ah. Dalawang pamiwas, ay dalawang ano, hook. Lagyan mo no. Magandang dalawang hook. Yeah, tama lang yan. Ganda nga yan eh. Yan ang gamit ko. Para sensitive. Kunting hatak. Ramdam. Biwasi mo na. Ito na. Nakasitap na ba ng ano, size 8? Yan, nagalang yung mga tayo. Oh. Biwas ng biwas. Sige lang ng biwas. Kahit wala. Masiswertihan na lang yan. Ayan na naman oh. Wala, lumilipad. Lumilipad. Oh, ay saradit. Maliit. Maliit na ito eh. Napisngi yan. Lubog na lubog ba? Sa akin nga, dami rin kaso ano? Nasurtihan din pag binibiwas. Biwasin mo lang ng biwasin. Ayan na naman, oh, di ba? Mga mamiso. Ay, pwede na to. Kung ano yung bigay ni Jesus, wag natin pang ano lang, pang daing. Wala si Kachoy Marjun ah. Nasaan kaya si Kachoy Marjun? Ganda to mga to, kung doon lang to sa may ano, barangay Itan tong lumot na to. Papaldo tayo doon. Doon kasi ano, kulay dilaw na yung ano. Ba't kaya bandang Palimari ano? Kulay dilaw yung lumot. Kila Jik Vlog din eh. Yan na naman oh. Kulay dilaw yung ano nila. Yan na, sige, sige. Silaw oh. Yan. Yan na naman. Oh, malaki-laki to. Malaki-laki to. Ay, ala, nakawala. Dalawa pala yun. Grabe no. Nasabitan ko tuloy yung no. Dalawa pa. No, nasabitan ko yung isa yun. Pwede na to. Nasabitan ko yung taw-taw mo no. Yan oh. Nakabitaw. May naglalangoy-langoy na doon. Nangangapa na lang sila oh. Ayaw magpaybayabas. Di mo lang ano na huli. Wala man lang paramdam na bumiwas na pala na maayos. Bayabasin talaga pag sinabi mo nakahuli ka. Ito na. Oh, yun na naman. Dalawa. Ay, isa lang. Uy! Ayan, may mga kachoy. May katsima oh. Saan na kaya pupunta? Makakan ka na noy. Maganda pala tong ipain yung sariwa ah. Basain natin mga tayo. Ganda, binasa ako, nakahuli. Oh, ay sus, Ginoo no. Mamiso no.
Kaya pala di mo nakukuha. Ay alo. Ay hindi ba pala yan yung kumakagat pala sa iyo? Na disgrasya lang. Kabisaranan anoy na magparakop si si mga tugang. Pakawalan mo. Na mga toy, buti na lang nadapuan tayo ng masustansyang pagkain. Ay salamat Lord. Kagtoy, kuha na kayo, free lang to. Ay nako, kahit araw-arawin ko ito mga toy. Ito pa. Oh, huli. Ay nako, sumabit ako. Kala ko huli pa. Tataba pati. Ay salamat Lord. Napakadlis naman natin. Kuha na kayo kangkong. Tataba oh. Nako, pag binili mo na tomato sa mahal na to sa palengke. Paldo pa rin. Ayos tomato yo. Ayaw nila dito, ako kuha ko nito kasi my favorites. Kaso sumabit na. Sayang oh. Pwede na to. Ayos na to. Oh. Dalaw. Sus, magkano yung 10 piso? Ganyan lang mga toyo. Ay, sayang. Ganyan lang sa 10 piso na to. Nasa 40 na to. Ay, thank you Lord. Ingat ka toy. Asa yung huli mong 2 kanduli malaki? Hindi mo iuwi? Saan yan? Iuwi mo? Hindi. Saan na ka toy? Dito ang lagay oh. Lapad pa naman. Ay wala na. Dito yun. Ay marunong lumangoy yun eh. Hindi maro. Sayang, ayaw na. Sayang. No. Kuha na naman. Paano oh. Oh. Masira man yun oy. Ay dito sa marsip. Oh. Diba? Sards. May 40 pesos na ako Sards. Oh. Diba? Ayos na ayos. Lo, bakit? Napuluputan tayo ah. Wala, nagpaagos-agos ako wala. Try natin ulit. Bit in wit. Para fresh na fresh pa rin mga tayo. Oh. Ayos. Maga pa. Ayo nga pala, wala nga palang sakyan si Kachoy Dilmar. May emergency na naman mga tayo. Sayang naman. Magsiingat kayo ha, dahan-dahan lang kayo. Dahan lang sa pagmamaneho ha, 120 lang. Mga lang, mga 60 lang, 65. Mga takbong gwapo lang. Uwi na si Sarge mga tayo, si Kachoy Idol Delmar. Hindi nyo nahintayin yung kagatan? Balikan mo na lang Katoy. Oo, ano pa lang patangali pa lang Update na lang mamaya sa kagat, anong oras?
Uy. Ayan, nag-i-Sarge, huli. Anong oras kumagat yan, Sarge? Yung ano, ang ganda ng size ng isa, no? Ang laki, oh. Tuman. Sige, ingat kayo. Sige lang, oh. Diyan na lang. Oh. Sige, thank you. Laki-laki to. Yun, malaki. Malaki. Ay. Ayun, ganda. Woohoo! Pinalis lang sila Katsoy Ronnie. Woohoo! Jackpot! Katsoy! Kasima! Ay, thank you Lord. Dadawi na, magos malo na. Woohoo! Grabe! Ang laki! Ano? Uy, dakula ano no? Ah, Katsoy! Kuya, ang laki! Oh, ayos na! Pinalis lang sila Kuya Ronnie. Ay, nakuha sa tiyaga Kuya. Oh, tama nga Kuya. Ayan oh. Oh. 6 fingers na no? Kukul na ulit. Ganda ng spot na dyan eh. Dito ako nakarami kahapon. Na ano lang, may dumadawing lumot. Lumot pa din. Sige na. Oh, sige pa. Ay, buti na lang mo. Makakawala mo, buti na nakarili to. Ayun. Ayan. Kuya. Doon sila pumupukol kasi mga tayo. Sa dulo, sabi ko na nga ba. Dadawi na eh. Kala ko maliit lang Katsoy. Muntik pang di abutan eh. Grabe na yan. Nalilit yung biwas natin. Lipat na kayo no. Kasi magsarabunan tayo dito. Antabayan nyo lang Kuya ng ano, padawi. Nandun sila oh. Kasi antabayan ng padawi. Start na yan kasi umalon na. Ayan na. Ayan na. Mga toy, oh, di ba? Nasa nagagamit lang yan mga toy. Oh, umalis si Nuno kasi. Oh. Umalis si Nunoy. Pero bibigyan ko tumatis si Nunoy kasi Carlo nito huli ko. Kasi pinost ko yan mga toy, kung sino yung maka-fishing banding natin ay siya ang bibigyan ko ng aking huli. Ayan mga toy. Oh yun mga toy, nakawali si Carlo. Oh. Diba pag manlog lang talaga mga toy dito maganda yan. Kuya oh. Lakasima andun sa dulo. Kuya Ronnie umalis na. Nakahuli nga rin kanina yan eh pag nung wala ka. Naubos ang dawi Katsoy. Naubos ata kahapon. Yan na naman. Ay mga toy, umuwi na sila ano. Uuwi na sila Kuya tsaka si Kasima. Kami na ni Katsoy Carlo rito. Mukhang may nagwagi na mga toy sa huli natin.
kasi yung pinost ko kanina mga tay. Sabi ko kung sino yung makaka-fishing banding natin, yun ang bibigyan ko ng huli ko. Kasi kahapon napakarami kong huli. Si Carlo yung bibigay natin sa kanya lahat ng huli ko. Grabe, ang tumal eh. Dami kasing basura ngayon, oh. Parang siguro yung sa ulan kahapon. Ay, nako. Nalubat. So, yun lang mga to yung ating video natin. Ang dami kasing ano, tumal mga to, yung tumal. Kanina yung ano, medyo madami kanina. Yan, Gino. Sige no, ano mo, gamitin mo na ano. Pamana ko na sa iyo yan. Yung tao-tao mo to, ibigay natin kay Carlo. Tapos yung huli ko, ibibigay ko sa kanya. Papakita ko sa kanya. Ibibigay ko sa kanya itong huli. Kasi kanina nag-post ako sa FB feeds natin, sa GR Channel Borneo. Ay sabi ko kung sino yung maka-fishing banding natin. Kung sino makakasama natin dito. Yan ang bibigyan natin. Ito, binigay ko matay kay Carlo yung huli ko. Ayan o. Dumami na no. Oh. Sige no. Mabalos noy. Ay, salamat sa Diyos. Ay mga tayo. Pati yung hilo, binigay ko na. Ito lang iuwi ko no. Paborito. Ang dami ko rin kasi yung huli kahapon mga tayo. Ang dami ko rin huli. Kaya ito na lang. Tubig noy. Kaso ano to? Ito madami-dami. Ito na lang, mineral. Mineral yan. Yoy! Okay. Ayan. Ayos na yan mga to eh. Aba. Nakapag libang na iwas pa sa ano, kaliskis. Dami ko kasi kinaliskis ang kahapon mga to eh. Grabe. Anong oras na ako natapos? Mag alas 8 na. Ayan. Thank you mga toy. Ang fishing spot natin, Sukmon. May paradahan dito. Yun, salamat kila Kuya Ronnie, si Delmar, si Christian. Walang signal. Yun. Dito kay Carlo. Yan, kay ano ba yun? Kila ano? Kasima, kanina. Thank you. Thank you mga toy. Thank you no. At pasensya naman kayo. Mga sinalubat yung ating GoPro. Hindi ko malaman kung nasira na ba o ano. Bumigay siguro. Sana ano lang. Full storage lang siguro yun. Yun, thank you Lord. Thank you mga tayo. Bye-bye. See you next vlog po. Thank you na po. Ayan, nakahuli si Carlo. Malaki no. Button sit up. Saan? Ay! Kanduli. Kala ko. Dadawi ang ay, nagkunono. Isa mo na yan, mas bila adobo.